vlog tayo ngayon. Alam nyo guys, pagpunta ko rito, okay pa naman yung panahon. Kaya lang, habang papatagal tayo ng paglalakad, ganito na, umuulan. So wala nang atrasan ko guys, kasi nandito na tayo sa area. Kaya samahan nyo ako sa excursion na. Ito na yung lugar niya. Balik sa kaliwang bundok nito guys, may na kalsada na may dumadaang mga sasakyan. Kaya lang tatawid ka pa sa kagubatan, sa kahoyan. Saan yung dal dito? Wala. Oh my God, wala na yung ano guys. Nag-iba na ng linya to. Dito to eh. Alam, plug na wala. Tsaka andal dito, nainiwan natin, wala. Dito guys na portion may nagpakita sa atin. Hello? Dito rin guys, oh. Nagpakita sa atin dito. Dito o dito? Nasaan siya guys, yung ano ba, yung parang sangaw.
Yung nakakalam dyan ng tiyangaw, yun yung naamoy ko. So yun guys, yung mga nag-request na day exploration tong sa Tatay na lugar. So andito tayo ngayon. Gusto lang tayo no, kay sobrang tahimik no. Wow, ayun. Baho. Baho guys, ang baho ng
Ito guys, sa mga nakakaalam, ito isa tong daat, no? Yan. Ito. Pagka dinaanan mo to guys, matalim tong gilid niya. Ito. Pag dinaanan mo to, talaga ayan lang. Camera natin, labo na. Ano na ng tubig. So sinuyod natin yung mga kasuluk-sulukan dito at kung ano yung mga nagpaparamdam, kasi sabi ni tatay mayroong asong dito at maraming salamat guys sa support niya sa video ng pagpunta ko rito ng pinalikan natin si tatay. Naka-view siya ng 237k. Yung maitim dito ng sitrasal. Natal? Ayun guys, palakas ng palakas ang ulan, ano? Lumang buti ng 7-Up. Yeah. Ayan, lumang buti ng 7-Up. Ano yun guys, may nangunguliktan yan ngayon, no? Mga lumang buti ng antique buti. Ayan. Mga basag na plato. Mga basag na plato. Dito rin. So try natin puntahan dito kung ano ang lihim dito sa lugar ni tatay, no? Mangustin to. May CR dito guys, oh. May bahay dito ng araw, no? So bahay ng tatay nandun. At ano to? Sorry.
marami guys sa sama pagsuporta sa akin sa Sugar TV, sa mga crazy exploration ko. Meron ba tayong mahagit guys? Wala. Please guys, supportahan nyo. Malaking bagay na po sa akin yung mag-watch kayo sa video at hindi pag-skip ng video. Malaking bagay. At yung mga susuport sa akin dyan papuntang Luzon, maraming salamat sa inyo. Katapusan guys, dyan na tayo sa Luzon. Dyan na tayo mag-explore at samahan nyo ako sa video na yan. Sa lahat po ng maabot ng tulong, please guys, bisita lang kayo sa Marin. Yan guys, no, kung gusto nyo pabot ng tulong sa aking exploration dyan sa Luzon, bisitahin nyo lang yung description box. Doon ko ilalagay yun. Alam nyo na. Thank you. So ayun yung bahay ni tatay, yung isa. At dito, saan ito punta? Tingnan nyo guys, yung saba, no? Hindi na binalikan. At kinain na lang ng mga insekto ng saba. Yan. Nabuwal yung puno. Ayan, nag-ibon. Okay. Dito na naman guys, oh. Ayan, oh. Good. Katahakin natin itong ano, kasi kung talagang meron ditong nakatagong maligno, eh makikita natin yan. So masukal masyado na dito, ano? Ay, puti na yun.
tumba ako dun, grabe straight. So dito tayo ngayon, ramdam na tayo at may nakita tayo crazy. Thank you so much guys. Wala nang lumalapit na yung camera natin. Gawa nung nagmo-moist, no? Ang camera. Thank you so much sa inyo lahat. Wala na, puro lang masukal at puro lang mga kung meron man dito mga maligno o yung binabanggit si tatay, gabi yun ata. Wala na ako kung saan yun. Bye-bye. Wala na, malabo na. Wala na. Masala ako. Masa na pawisan. Grabe nung baka pawisan. Thank you and have a good day sa inyo lahat. Bye-bye and see you soon. Manila. Bye-bye.